Yo! What's up mga kuys? Good morning. Panibagong araw, panibagong video, syempre panibagong buhay. Yun, salamat G. So, ayun, kumusta mga kuys? Medyo natagalan tayo sa pag-upload, no? Kasi medyo nabibisi tayo dito sa atin ngayon. Tulong-tulong kasi tayo sa sakahan, tulong-tulong kasi tayo sa sa pagkukupra, no? So, ngayong araw mga kuys, gusto ko lang i-share, no? Yun. So, papakainin muna natin yung mga alaga natin dito. Tara. Yeah. Meron tayong shamu dito mga kuys, shamu. Ka. Yun, man. Pumisa na yung natin, kapati. Yun. Mga bibe. Yun, chicken joy. Marami kasi lang ako. Kaso ito na. Goods. Yan, dalawa nating shamu or basilan. Yun, so ayun mga kuys, ngayong araw ay magluluto tayo ng native fish, no? So marami kaming native fish dito, yung mga nahuli galing sa nung una. If pakita nyo yung video, no, ilalagay ko lang dyan sa description link. So nandito sa gilid ng namin nilalagay, gilid ng sakahan, no? Meron tayong hito at saka dalag, pero yung dalag natin dito mga kuys. Dito natin nilagay sa hawla ng langgam, ibon. Yun, mga dalag natin. Yun, meron malalaki at yun, mayroon din, mayroon pang isang hito dyan na sali. So dyan lang natin nilagay mga kuys para goods pa rin, no? Yun. So nandito yung natin, yung mga hito. Dito natin nilagay din. Hindi naman masyadong malaki mga kuys. Yun. Ito yung natin. Ito yung lulutuin natin yung mga kuys. Mga native na hito. Hindi siya malalaki mga kuys, good size lang, no? So goods, lulutuin natin to na may gata. Yeah. Tara mga kuys, samahan niyo ako ngayon. You know? Grabe. Oh. Malalaki na pala itong mga bunga mga kuys, yung mga mangga natin. Yun, marami na pala itong bunga. Oh, grabe. Shout out. Andun pa sa itaas mga kuys, daming bunga. So, marami din nahulog, oh. Sayang sa sobrang lakas ng hangin. Yun, so ayun mga kuys, simulan natin ito linisin. Tara! Ilalagay natin. Yun. Yes, ikan hito hindi ako. Native na hito mga kuys. Kasi mayroon ding Taiwan, no? Pero ito yung mga nahuli natin, native to. Yeah. Yung sobrang mga kuys, no? Sobrang lala yung kanyang tinik dito sa gilid. Buti na lang kinuhaan na nila ng tinik. Yun. Yung iba wala na tong tinik mga kuys. Kasi delikado eh. Yun. Dinis ka ng ganitong klaseng isda, kailangan mo silang tuhugin kasi sobrang to. Sobrang madulas, no? Kuha na tayo ng isa. Ayan. Tuhugin muna natin mga kuys. Para goods na, no? Na. Takas man.
Yun. Ugin na natin mga kuys. Pagkatapos pwede mo silang linisan na. So yun mga kuys, yun, nalinis na natin yung mga hito natin. So andito na lahat. So if napansin nyo mga kuys, sobrang madulas yung mga hito, no? Kasi ano yan, malansa kasi yan mga kuys. Isa sila sa malansa. So yung ginagawa namin, lagyan namin sila ng tanglad. Yun, lagyan namin ng tanglad, tapos lagyan din natin ng asin. Yan, so nakita yung tanglad at asin. If mayroon kayong suka, pwede ding suka. So pagkatapos ganyan, nailagay na natin lahat. Wait lang, set up muna natin yung cam natin. Yan, ganoon yung mga kuys. Bakit mayroong tanglad or lemongrass, no? Ewan ko anong tanglad pa rin ba ito sa Tagalog? Yun, para makuha talaga yung kanyang lansa. Yun, ganoon mo talaga mga kuys. Yeah. So makikita mo talaga yung yung lansa niya, no? Yung madulas ba? Yan yung kanyang lansa. At para maano mo talaga yung hito din, mahawakan mo ng maayos. Tapos isa-isahin natin para goods pa rin. Yan. Ito natin dyan. If mayroon kayong suka, pwede din lagyan nyo na yung suka mga guys. Yun. Para hindi na siya madulas, no? Yeah. Pati sa dalag mga guys, pwede yung ganito. Ginagawa din namin ng ganito. Para mawala yung lansa at saka yung dulas, no? Dulas ng isda. Pero ang ganito mga guys, ipakita ko lang sa inyo kung paano kami magluto ng mga ganitong klaseng isda, yung mga native fish, dalag, hito, gurami, ar-aro, no? Kung anong klaseng isda yung makuha natin. So ito yung lansa, so tingnan to, sticky talaga yung
na ano natin, na linis na natin, nalagyan na natin ng ligamgam na tubig, tapos andito na yung ano natin, niyog, no? Meron na tayong niyog, tapos ingredients natin, luya, bawang, ano to, sibuyas, tapos ito, siling labuyo, paminta, at maglalagay pa tayo ng ano, luyang dilaw, no? Mamaya manguha tayo ng luyang dilaw. So yun, ready to cook na to mga koys. Tara. Bago ang lahat, ilalagay muna natin dito. So parang idaan muna natin siya sa paksiw, no? Pagkatapos lagyan ng gata, then ayun, etcetera na. Ilagay na natin lahat. Lahat. Tapos yung pamintang durog, ilalagay din natin. Ganun mga koy, simpleng luto lang. Pagkatapos lagyan natin ng asin mga koys. Tapos ng asin, lagyan natin ng suka. Konting suka lang. Pagkatapos ng suka, yun, betsin. Yun. Uy, naparami ata yung betsin. Goods. Ganun mga koys, simpleng luto lang, no? Pagkatapos, yun, haluin mo ng konti. Haluin mo ng konti. Tapos mamaya, lagyan natin ng, lagyan natin ng gata. Yun, tapos dilaw, luyang dilaw, tapos damihan natin ng sili. Meron naman na siling labuyo pero konti lang. Pagkatapos nito mga koys, na ilagay na natin, so ilalagay natin sa lutuan natin. Tara. Mga koys, no? Habang pinapakulo natin yung niluto natin na hito, manguha muna tayo ng luyang dilaw, no? Luyang dilaw mga koys, ito yung tawag dito sa amin na dulaw, no? So manguha muna tayo kasi wala tayong curry powder. Yung ilalagay natin, luyang dilaw. Yeah, para pure na ano mga koys, na pure na gata na may curry. Pero yung curry, gagamitin natin ng luyang dilaw. Ewan ko mga koys, no, kung curry powder ay yan na ba yung luyang dilaw. Kasi hindi ko pa rin alam eh. So ngayon, pure organic yung ilalagay natin. So manguha muna tayo ng luyang dilaw. Tara. Marami dito sa amin, na may banda dito. Sa ilalim ng punong niyog, maraming luyang dilaw. So manguha muna tayo ng mga ilang piraso lang para pagkatapos dikdikin natin. Pagkatapos ng dikdik natin mga koys, ihalo natin siya sa gata. Pagkatapos pag nahalo na natin siya sa gata, no? Nahalo na natin siya sa gata, ilalagay na natin siya dun sa ano natin, sa niluto na hito. Yun, kita nyo na. Ito mga koys, ito yung mga luyang dilaw. Ito. Tsaka dito, marami ito dito. Yun, maraming luyang dilaw. Ayun mga koys. Meron pang nagkukupra. Kupra din natin yan. Yun o, maraming luyang dilaw dito. So, manguha tayo ng ilang piraso lang. So, try natin dito. Kasi marami itong laman eh. Yun. So, maliit siya mga koys. Oh, sinsya yung kuko natin. Medyo nadumihan na. Kunin natin to. Dito tayo sa malalaki. Yun, ito mga koys. Oh, kunin natin yan. Tapos dito, marami to dito mga koys. Marami din kumukuha dito kasi, oh yun, gawin nilang gamot. Yun, goods na to mga koys. Luyang dilaw, no? Tapos saan yung isa? Ito yung masarap na lagay sa mga native fish. So maglalagay, kukuha pa tayo. Mas marami, mas masarap kasi mga koys dito. Goods, sobrang laki. You know? So tara. Ito natin lilinisin to.
Yun mga kois, oh. Ito yung tawag dito sa amin na dulaw, no? Ayun, oh. Nag-yelo-yelo na yung kamay natin. Yun. Ito kay malaki. Yun, grabe. Yan. Dali natin to. So tara, uwi muna tayo. Let's move. Yun. Yo mga koy, so what's up? Magandang hapon. So ayun. So yun, natapos na natin. Yun, marami yung mga nakakain kanina sa mga niluto natin. Yung simpleng luto lang mga koy, yung pinakita natin, no? Kasi kahit anong ingredients mo lang yung makukuha mo sa paligid mo, if wala ka naman pambili yung mga mahaling ingredients, yun, kahit ano lang, basta ano lang, luto ka ng luto, kung anong klaseng luto, yun. Maraming salamat sa inyo mga koy. So ayun, hanggang dito lang siguro yung vlog natin sa luto-luto lang muna pinakita natin mga kuys, no? If gusto nyo makita yung mga nahuli nating dalagat hito, so nasa description yan. So ayun mga kuys, maraming salamat at shoutout kay Anthony Albania. Shoutout sa kuys, ingat palagi at kay Michael Panes, yun, kay Michael Panes, yun. At shoutout sa ating lahat, keep safe lang tayo palagi. Maraming salamat sa inyo, yun. At sa ulitin at yun, hanggang dito na yung vlog natin. Kita-kits sa next vlog. Yun, ingat, stay safe, God bless sa ating lahat. Yun, stay humble. So, ayun mga kuys, sana nagustuhan yung video natin. Sana meron kayo nakuhang tips nga paano namin niluto dito sa aming lugar, no? Baka gusto nyo rin magluto ng ganong klase. Yun, maraming salamat mga kuys. Kaya, see you sa next vlog. Tara! Lahat po na gastigas. Osa. Lubong pa. Init ang tubig. Gapa. Hindi na kainit. Kaya sa manang. Water lily.